Hello mga ka-viewers, babalik po kami ngayon dun sa pinuntahan namin nung nakarang araw, yung may nakalibing, kasi may nag-comment po kasi sa amin na naghihingi sila po ng second update, kaya susubukan po namin bumalik doon kahit na po pinagbawalan kami na magbalik doon. Kaya salamat po sa inyong suporta, dahil para po sa inyo babalik kami doon. Tara! Ito yung kasama namin. Hello guys, ito po yung mga ka-team namin ngayon. Kaya sabay-sabay namin puntahan yung mga request ninyo para po sa inyo. Kaya ito po yung Team Aztec ako. Nung nakaraan guys, dito kami nagdaan. Ito doon papunta doon. Hirap yung dinaanan namin dito, kaya dito kami ngayon magdaan. Para mas mabilis po kami makarating doon kasi medyo malayo po dito at saka mahirap yung daanan. Kaya dito na lang kami dadaan. Nandito na po kami ngayon guys sa may Afrikanan, kung saan po banda yung may libing na napuntahan namin nung nakarang araw. Ito po may makasama kami. Samahan ko sila ngayon para malaman kung totoo yung sinabi nila. Kailangan mag-mask guys kasi nung pagpunta namin sobrang baho, baka ngayon sobrang mabaho na. Sana Na, my God! parang tao talaga ito ba? Kalining dito. Lukay na nila siguro. Para hindi Hindi ito pa yun nung nagpunta kami nung nakarang araw. Nakita talaga namin sir, nakita talaga namin dito. My God! Medyo mabaho po, medyo mabaho pa. Parang bago pa lang nila inukay ba? Hala, ano sa tingin mo yan sir? Tao ba yan? Siguro, parang tao ito. Siguro ba? Bakit inukay nila? God! Bago pa nila inukay oh. Baka gabi pa ito ba? Inukay nila. Medyo mabaho pa. May mga langaw pa oh. Tao siguro talaga yung nakalibing dito. Bakit hinukay nila? Ano yan?
So guys, wala nang nakalibing ito. Wala nang nakalibing guys. Ano sa tingin nyo? Tao ba yan or hayop? Kasi para sa akin, kapag hayop yan, hindi, hayaan na nila dyan na mabaho. Or nakalibing dyan, di na nila hukayin. Ito, bakit nahukay? Walang magagawa. Wala na guys, wala na nga yung mga kapatid. Sana, huwi na tayo. Kami pa sana maghukay. Wala naman. Tao po talaga yung nakalibing dyan. Bakit nila hinukay kapag hayop yan dyan? Kasi dito kasi sa lugar na ito, maraming mga taong pumapatay na tao kahit wala kang kasalanan. Kaya yun po siguro yung nangyari dyan.